guys! Yeah. Welcome back again, this is Janelle Lee, and welcome to my YouTube channel. So ngayong araw na to, tuturuan po namin kayo kung paano ba gagawin, paano ba lulutuin ang special pancit guisado. Okay? Kami yung magluluto. I-share namin sa inyo yung mga techniques namin kung paano ba namin lulutuin ang special pancit guisado. So narito po yung mga ingredients, yung mga panakot niya. Ayan, meron kaming fresh sibuyas para sa mga fresh na tao. Ito po yung fresh sibuyas namin. Meron po kaming lemon seto para hindi gano'ng mapanghika. Sabi nila, masarap yung lemon seto sa mga pagkain, pang ganon. Hindi ko alam yung sabihin ko kasi Bisaya kasi. Sorry talaga, hindi ko alam ang mag-Tagalog. Pasensya talaga guys, Bisaya kasi. So, lemon sito, and then meron din kaming atsyal. Hindi namin yun iubos lahat guys ha, hindi namin iubos yan. So, ipakita ko lang sa iyo yung mga ingredient ng aming special pancit guisado. Then meron din kaming ito, atay sa baboy, di ba? Atay sa baboy, kaunti lang kasi ang lulutuin namin ay good for 8 persons lang naman. And then, charang, karne, di ba? Konti lang din, hindi ganong karamihan. Konti-konti lang, sagol-sagol na nimo siya diha. Yan yung mga pangunahing ingredients namin sa special guy pancit guisado. Ito pa guys, ito yung pancit na gagamitin namin. Ito yung pancit canton na gagamitin namin. So, ang brand niya ay... Ay! Baka makita niyo. Chai lang. Ang brand po niya ay Crab. Kasi mura lang po ito sa amin dito. At saka ito yung pinakamasarap na pancit canton na brand dito sa amin. Yun lang. Para sa amin lang naman, di ba? So, kanya-kanya naman tayong mga taste sa life. So, huwag nyo kami pakialaman kung ano yung taste ng brand namin. Okay? Rot. Tsaka din meron din kaming squid balls. Lagyan namin ng squid balls yung pancit guisado namin. Para naman may, you know, meron ding kulay-kulay, di ba? Para lang makulayan yan. Joke, masarap din kasi ito yung squid balls. Yan, pwede yan pang padagdag lasa sa ating pancit guisado. Okay, now mag-i-slice tayo ng mga panakot. Yan, ganyan ang pag-slice ng sibuyas. Hindi yan isasama sa pagluto ha. For finishing product na yan. For finishing charge is kwabalululuder. Yan. Meron na kaming atsyal, bumbay, at saka ahos. Okay? Diba ang ganda? Yun na din yung aming ilagay sa cabbage. Cabbage at saka meron na yung carrots. Kinuha na niya. Hindi siya nagpaalam, di ba? Yan. Hugasan natin yan para maging fresh. Ulit ka na. Masaka na yan. Okay. Pasensya na, guys. Sabak ay din nila yung mga bata. Oo. Yan. So now, the next is tuturuan namin kayo kung paano siya lulutuin at kung ano ba yung mauna. Alam ko naman na alam nyo kung ano yung uunahin, pero mas magandang tingnan nyo yung video na to para sa ganon malaman nyo kung paano ba namin siya lulutuin. O diba, nakita nyo kung sino yun? Yan. Guys, nandito na naman tayo sa aming burner. O diba, brand ng burner na ginagamit namin ay yan. Hindi ko sasabihin kung ano yan, basta kayo na magbasa kung ano yan. Okay? First steps, again, magpapakulo tayo ng mantika sa kalan. Okay? Papakuluin natin yung kalan nang sa ganon, wala tayong malulutuan. Bro. So, yan. Wala pang oil dyan guys ha, pasensya. Mamaya pang oil. Kasi may tubig pa naman, kailangan natin niyang pawalain. Yan, di ba? Ay, may sound effect. Guys, ganun yung sound effect dito. Yan. Again guys, hindi ako yung magluluto, ha? Ako lang ang tig-video. Kasi hindi nga ako marunong magluto.
Pero marunong akong magbahagi ng kwento at ng video. Kasi na maganda yung phone ko. Rot! So nandito tayo may... Nilagyan na ng OL. Pero problema dito guys, wala kaming OL. So humihingi pa kami ng OL sa kapitbahay para mapatuloy natin yung pagluluto natin. Ayan, meron ng OL guys. Ayan, nalagyan na ng OL. So ganun din, unahin natin yung mga panakot niya. Yung ahos. Ay, bawang pala. Bawang yan sa Tagalog. Hindi kami Tagalog, ahos yan. Ito, Bisaya kami. Pagkatapos, yan, ano ba yan? Bumbay. Ah! My God, ang sakit ng OL. My goodness. No! Hindi ko kaya to ah. Sakit guys! Ang sakit ng OL first time. Kaya nga, iwan ko ni Titing. Bakit nakatingin sa akin? Bakit ka tumitingin sa akin palagi, Titing? Nagduda na ang imong asawa, Ting. Wala namang tayo. So, yan guys, sabi nila dapat daw mag-golden brown yung ahos at saka bumbay. Pero sa amin, hindi na namin ginagawa yon. As long as magiging mahumot na siya, then go. Then yan, yun yung... Ay! Owel na naman, yun yung carny guys. So may ka ng owel sa'yo. Ito, owel na naman sa akin! Ah! Aray! Diba, char lang. Char lang! Bro, yan. Yan yung karni. Karni ng baboy. Kayo bahala kung ano yung gustong karni yung isagol ninyo. Pwede naman manok, baka, kanding. Huwag lang yung aso kasi bawal yon. Okay? Ang ginagamit namin yung karni ng baboy. Yan guys. Patagalin lang yan. Mga ilang minuto ba yan? So kailangan yan. Magiging ganito ang kalakas. Yan, di ba? Ah! Oil naman, natakit. Pasensya guys, hindi to yung ice cream ha. Lalagyan to ng oil. Ayan, ice cream. Ayan! Ang sarap na. Hindi ko ipapakita sa iyo yung face ng nagluto kasi sabi niya, ayan yung mapakita. Ang ganda niya guys. Yes. Siya yung pinakasikat na mangluluto dito sa amin. Sabi nga, chef cook. So kung wala kayong mga cooker dyan, tawagan nyo lang ako, ipapadala ko siya sa inyo. Kahit nasa USA pa kayo, go. Tawagan nyo lang ako, marunong talaga siya magluto, masarap pa. Ayan, the next is atay sa baboy. O, oh, diba? Yan, ganun yan. Ang gagawin natin guys ay pansit bisado. Pagkatapos ng pansit bisado, partner niya yung sliced bread. Ang sarap guys. Mamaya, ipapatingin namin kasi sa inyo kung paano ba kakainin ng pansit bisado with sliced bread. Ah, di ba sa shell? Yes. Ang squid balls. Pagkatapos ng carne atay, squid balls. Diba? Oh, see? Lima lang. Huwag niyong ubusin ha, kasi mahal yung squid ball. Wala man na siya, dugang na siya pagpalasa. Yan, ganito namin siya lulutuin guys, okay? Pagkatapos ng squid balls, ayan, atchal, diba? See, nagkakulay na, sabi ko sa inyo eh. Hindi makulay yung kala namin kasi black. Lalagyan ng, ano ba yan? Hot water. Ayan, diba hot water? Huwag niyong punuin yung kala ng hot water, okay? Yung kaunti lang. Banabanaan lang natin nyo, okay? Na. Huwag niyo ako pagalitin, baka na. Pagkatapos, ayan, nakita na naman tayo. Our transparent tak. Club. O, di ba? Cover namin sa kuha. Di ba social kahit? Tira mo ka lang, guys. Ang taklob na mo. O, di ba? Murag, dili sila magkapatid. Hindi sila yung parang last, ano iba yun? Yung pak, pagkaanak. Ito hindi. Iba yung taklob niya, di ba? Yan, di ba? Iniwan mo muna namin siya kasi in 1 or in 2 minutes,
Kailangan namin siyang pakuluin yung hot water with the, you know, squabalos ingredient there para magkatagpo-tagpo naman yung mga landas nila. So meron namang sekreto tayong ilalagay ulit, guys. Guys, nilagyan namin siya ng sekreto naming pampalasa. Ito. Yan, chocolates. No joke. Nor cubes. Social. Isa lang yung inilagay namin, ha. Pampalasa nor lang. Cubes na shrimp. Okay, nor cubes nga uwang yung shrimp, okay? Yun ang nilagay namin. Ayan, guys, nagtagpo-tagpo na ang mga landas ng mga ikwabalu. Lalagyan natin siya ng oyster sauce. Yung brand ng oyster sauce na ginagamit namin ay ito. Mamacitas, 'di ba? Kasi ito yung pinakamasarap na oyster sauce dito sa aming bukid. 'Di ba, Shal? Next is yung pansit kantunan niya. 'Di ba, guys? 'Di ba ang saya? Saya-saya na ang ginawa natin ngayon. Ganun lang, guys. Ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple paggawa ng special pansit gisado. Kung saan, kung kayo yung makatikim nito, for sure, babalik-balikan nito. Oo, diba? Kasi dito sa amin, binabalik-balikan to. Hinahanap-hanap namin yung sinong gumawa nito. Call me, guys. Ako ang gumawa nito. Promotion. Yan. Inopen na yung transparent cover namin. Yan. Linagyan, guys, ng utan. Cabbage at saka ng carrots. Ganun lang, guys. Very simple lang ang pagluto ng pansit quesado. Pansit quesado. Ayan! Perfect! Diba? Ang ganda na tingnan. Okay. Cover ulit. Okay, guys. Aalis muna kami. Babalik kami within 3 hours. Joke lang. Hihintayin natin siya maluto. Naka-prepare na po kami ng kanyang finishing touches. Ito at saka yung limon. Para ang limon kasi pang patanggal ng lansa. Yan! Ayan. Ganunin lang, guys. Ayan, nakaluto na kami ng aming special pansit gisado. Good for 8 persons. Ang budget namin nito ay hindi ko alam, nakalimutan ko kung paano ba yun nabili namin. Kasi ang mahal lang pansit crab at saka ng mga squid balls. Hindi ko alam kung magkano ba yan. Kung pinagtagpo-tagpo namin ang landas ng mga price nito, hindi ko alam kung magkano ba yung... Basta makakamura kayo, guys, kung kayo yung magluto, hindi kayo yung o-order. Ito na nga, sinir ko na sa inyo yung mga paano ba siya lutuin, guys. Simple lang. Ganyanin yung guys. Ganyanin. See? Ayan, guys, tapos na kami. Yan. Yan na naman yung pampalasa ulit niya. Ito po yung ang magic sarap all-in-one seasoning granules. Diba? Binasa ko lang lahat. Simply good. Pinasarap ng ano bang? Ayan. Yun yung ginamit namin. Tingnan nyo ang kamay ng magic sarap sa nagluluto. Ayan. Diba? Perfect. Parang iisa lang yung hulma. Ayan. Ang bango, guys! Ang bango! Oh my God! I'm so excited para kumain na. Meron kaming mga bisita. Pumasok na. Nahihiya na ako, pero go. Patuloy pa rin sa pagkuan. Chika-chika dito. Ayan! Kaunti na lang, guys. Makakakain na tayo ng ating special pansit gisado. Yes! Guys, oh my God, ang pawis ko na kasi malamig dito sa amin. Napakainit dito. Oh my goodness. Malapit nang maluto yung special pansit gisado natin. Babalik tayo mamaya sa another video na i-share ko sa inyo yung paano ba kainin yung special pansit gisado. Diba? Sa hindi marunong kumain dyan, para sa inyo yung videos na to. Guys, ito na yung finished product namin. Oh, diba? Look, this is our special pansit gisado.
Ito po yung snacks namin ngayon with sliced bready. Ah, iba social. Ganyan lang. Good for 8 persons to guys kasi 8 tao kami kakain ito with the sliced bread. Yan, yan. Well, you know, ito ito po ay sponsor lahat. Hindi po namin gasto to. Binigay po ito ng sa amin ng mga company nagmamahal sa amin ng tunay at lubusan. Yes! So guys, kakain muna kami guys, ha? Oh, yung singalan ng company. Yeah, nakita na nila.